Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, nakabili kami ng mga pagkain sa Kuya J Restaurant. Yes. So sobrang sarap po nito mga ka-studio. Yan, unang-una mayroon kami ditong crispy pata. Yan. Wow. Crispy kaya to. Masyadong malayo po yung biyahe. No? Mga 1 hour, almost 1 hour po. Kaya kung hindi na crispy, okay lang po yan. Tapos mayroon din kami ditong chop suey. Tsaka meron din kami ditong lechon baka pero slab lang po. yan. First time po namin matikman kasi bago po yung item, no? Bagong item bagong item ng Kuya J Restaurant, yung lechon baka slab. This video mga studio ay sponsored and online collaboration with It's Me, Hazel Jane. Sila po ay dating taga Cebu din po, pero ngayon po nag-work po sila ngayon sa Australia. So naka-base na sila ngayon doon mga ka-studio. Bago pa po sila nagmumukbang mga ka-studio. Dahil po nag-inspire sila na magmukbang daw ba kasi yung kapatid niya nagmukbang na din, tsaka kami din po. Nagmukbang na din. So mga taga Cebu rin din sila mga ka-studio. Maganda din yung video nila kahit yung gamit nila ay mobile lang po. Pero sobrang linaw po ng camera ng mobile na gamit nila po. So para po mas makilala nyo pa sila, please check out this short clip. Pasok! Wow! Hello mga ka-studio! Ako po si Hazel. Ako si Kevin. At welcome po sa aming channel. It's me, Hazel Jane. At kagaya po nilang Sir Brax, nagmumukbang din po kami. Pero bago pa po kami sa mukbang, so sana po supportahan nyo kami sa episode na to ng channel namin, ang Team Mukbang! At maraming salamat Sir Brax dahil pumayag ka na makipag-collab sa amin. So maraming salamat mga ka-studio. Kita-kits po sa channel namin! At yun na po mga ka-studio, naghanda rin po sila ng mga putok-batok na mga pagkain din po. Sila po ay mga Bisaya din po katulad namin po. Sa mga hindi pa po nakakilala sa kanila, please subscribe na po kayo at paki-on na din po na notification bell para updated tayo sa mga bagong videos nila po. Hindi po tayo magsisisi sa kanila po kasi sobrang sulit at sobrang ganda po ng mga videos nila po. Maraming salamat po sa sponsor nito po, si It's Me, Hazel Jane. Thank you so much po Ma'am Hazel at Sir Kevin Craig po. Yan, maraming salamat po sa online collaboration na ito. Bless us, O Lord, and this day gifts that you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo. Saan tayo magsimula dito, ma? Dito? Dito sa veggies. Veggies tayo magsimula mga studio. Chop suey. Daming sahog, oh. Yeah. Mayroon niyang sabaw mong gusto mo. Ayan, oh. Ito po yung sabaw niya. Yan. Digay ko. Sa'yo daw, mayroon ko ano. Yan. Oh, sabaw to. Yan na, higupol na ron. Yan, kain po tayo. Sarap, ma. Kain po tayo mga studio. Yan. Lagyan ko ng sayan. Unang subo para kay Ma'am It's Me, Hazel Jane. Ay, nahulog. Yun na. Balik. Yan. Ang sarap na. Thank you, pang. Ang sarap po ng pagkain ng Kuya J. Medyo pricey nga lang sila, no? Kasi, kuhan ba? Medyo may class na kunti yung restaurant lang, ha? Mamahali na ba yung mga binta ba? Pero sobrang sarap po pagkain nila.
Kala ko dati ma'am yung Kuya J ba yung may-ari si Jericho Rosales kasi Kuya J yung tawag sa kanya. Hindi pala? Parang siya lang yung kinuhang model ba? Ah, Pero hindi natin alam. Itong crispy pata yung sikat sa kanila pa. Si Ma'am It's Me Hazel Jane po ay sister-in-law po ni na Jess and Tom. Dahil yung hubby niya po na si Sir Craig po ay kapatid ni Tom. Yan. yan ubos ng ko ano. Gitu tayo ma'am. Diyan kita. Uy, so gamay. Yan oh. Thank you pang. Yan, tikman Yabong natin sus gamay na. Oo. Sige. Tikman na natin yung crispy pata ng Kuya J. Bango po. No, humot ka no. Siguro kung doon tayo kumain pa, Sobrang crispy siguro nito. sobrang crispy siguro nito. Binyahe pa kasi ito ng 1 hour no, ng rider ba. Bigyan kita ng laman. Yan no. Thank you pang. Ako dito sa tiil, magkit-kit sa. Ang lambot no? Sobrang lambot. Grabe ang init mo. Panda tagtik pa no? Sa lahat po na sumabay sa amin ngayon sa kainan po, maraming salamat po. Kain po tayo. Pagkatapos po ng premiere namin 7 PM po, kasunod po kay Ma'am Hazel Jane 7:30 PM po. Huwag po natin kalimutang puntahan din po sila. Maraming salamat po. Maraming salamat po. It's me, Hazel Jane. Nalingaw ko sa bukog man, kinit-kit. Napahingi ako ng kanipang.
Na. Sobrang orange ng kuan nila, no? Ang sarap. Sarap. Tingnan natin yung maya po mga studio yung anong kuan. Lasa yung lechon baka slab. Yes po. Grabe po, ang init po dito ngayon. Mukha ulan na naman, no? Kuha ako ng kuhan. Gusto mo ba? Ha? Gusto ko pa. Wait ha. Lawa na to. Meron din po pala dito ang kamuti fries. Thank you, parang. Ano yun? Sarap ng crispy pata, no? Bestseller na to. Itong crispy pata. Binabalik-balikan ito. Ganun po sa baka. Papahingi pa ha. Kaya naubusan ako ng kanin. Baka ka? Yan, ito na po. Baka na po. Wala na bang kanin eh? May down ha. Dire ko ha? Eh, kani eh. Wow, kahumok li. Humukay pa? Wow. Sa iyo to? Wow. Thank you, pang. Grabe, ang laki. Naghumok kinahimo da dapit mo. Tapos sili sa taas oh. Tagudgub kayo. Eh, kanila ako ganay ibot ko go. Tapo. Kain po tayo. Tikman po natin itong lechon baka. Super lambot. Ang sarap po. May anghang siya kunti ba? Sobrang sarap po mga studio, worth it. Itong ganito kalaki po yung slab nila is 1,199 yung price. Ito lahat. Sobrang laki. Ang lambot ng laman, grabe.
Sobrang lambot bitaw. Hmm? Grabe, ang lambot oh. Hmm? Sarap to mga kastudyo, grabe. Nalalasahan ko sa kanya pa ba? Para siyang isda na tuna. Hmm? Para sa akin ba? Naalala ko dito yung Wagyu beef. Yung wagyu. Hmm. Maraming salamat talaga kay It's Me Hazel Jane for this online collaboration po. Grabe po, na-enjoy po kami sa pagkain niya. Yes po, maraming salamat po, ma'am. Sana po suportahan din po natin sila mga ka-studio. Maraming salamat po. Sobrang lambot. May ano? Laki pala ng bukog ng kuano. Baka. Grabe yung singot mo. Grabe po, init na yun dito. Kuha pa ko dito, mang. Yan, di lang na maubuso yung mga studio kay among binlan sa action, mukhaon dyan eh. Grabe, ang lambo to, lami kayo yun. Dami man din sa ingon niyo. Parang smoke, no? Ang lasa nito, mang. Ulitin ko po mga studio, after this video po, premierin po yung kakulab namin po. It's Me, Hazel Jane. Maraming salamat po talaga. Thank you so much po, ma'am and sir. So, shout out muna ako mga studio. Shout out kay Agnes Abit. Ito po, nag-join siya sa amin sa Facebook po. Maraming salamat po, ma'am. Thank you so much, ma'am. Excuse me po. Shout out din kay Elisa Romero Pinya from Pampanga. Sag Halo Vlog from Germany. Halyo Vlog from Germany. Shout out din Ustia family from Balanga, Bataan. Mark Raven Batingal. Irene Gatos. Lia Lu Amor Zabaliero. Zairos from Japan. Jik Ambo at Zyrene Jane. Usher Eats from Makati. Ito po, mayroon din pong channel. Nagmumukbang din po to si ma'am. Yes po. Arzaga Mukbang. Jipoy Miranda from Nueva Ecija. Kim Gladys Garcia. Claire Ann Francisco. Ayman Sangalia at Kim Codilia from Davao City. Hello po. Pungki Quintino from Subic, Zambales. Juan Pinaso. Rogis Idadis Motovlog. Melanie Turalba. Rodora Feliciano, Carl Vincent Jamero, Rosan Cartesiano,
Sarabana Siblings. Ito po, mayroong channel. Shoutout din kay Ranshin Life. Ito po, mayroon din pong channel. Plain Connor de Guzman from QC. At Kusina ni Butchok. Ito po, VIP po namin po. Magaling magluto po. Ang ganda ng boses. Maraming salamat po sa panonood sa episode na ito. Sana po nag-enjoy po kayo. Kami po sobrang enjoy po namin yung mga pagkain po. Ang sasarap po ng pagkain nila. Lalo na ito. That's it mga ka-studio for today's episode. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!